magluluto kami ng native, yung sinasabi ko sa iyo, yung native chicken. Tapos pala kahapon, yan, bumili na lang kami ng ganito, isang itong container at Malaburn pack. O, diba? Ang ganda ng presentation ni Pader. Hello, good morning guys. And today is Sunday. Today is June na naman. July 7, 2019. And today is may mga tin-transfer lang kami. Taing na ako. Ngayon magluluto kami ng native, yung sinasabi ko sa iyo, yung native chicken. Tapos kain tayo ng Nova. Gutom na ako ng oras na. Naglaba ako ng mga namin. Mga bed sheets saka yung mga blankets namin, kanyan. So, ngayon magluto tayo ng native chicken, sinabawang native chicken. Ayan. Pinak ko ni Papa kagabi, sabi ko. Ayan. Chinap niya yan. Taasan natin. So, ipapakita ko sa inyo ngayon paano namin lulutuin yung native chicken. Iba kasi yung lasa ng native chicken. Ang problema lang is medyo matigas siya. Oh, ayan. Nag-chop na si Papa. Sorry, may PE uniform niya ni Haggerty. Si Papa yung ipapachop ko. Tapos pala kahapon, yan, bumili na lang kami ng ganito. Isang itong container at saka isang dispenser. Kasi yung aming galon na nabili, wala kasi dito guys, medyo malayo yung refilling station compared doon sa amin dati, di ba? Dito sa mga mga kabili, mga puro ganito lang. Kaya ayun, bumili na lang kami kahapon ng ganito. Lang to, 100, tapos bagong-bago, pinalitan lang ng luma, di ba? Tapos eto, 200 plus ata, yan yung dispenser. 275. Yeah, 275 kani, 170. Sa kisano din namin nabili. Nakalimutan ko sa haul. So, ayan, nagcha-chop na si Papa. Say hi pa. Hey guys. Sali na ako Okay, bukto na. First. So, ang ilalagay lang namin, wait lang. So, ito yung ilalagay namin. Ito yung ating native chicken. Asa itlog? Ano pa? Harong ba? Isa ko naman Ayan. Native chicken and then may ulo pa. Parang nga naghugas pa, oh. Tapos, eto. Actually, dapat mas pinaka-okay yung papaya. Kaso, wala kaming makita ng papaya dito. Nakalimutan namin bumili kahapon doon sa palengke. So, yan yung ilalagay namin. Ito na lang yung substitute. Yung sayote. Ay, tsaka May atay. ayan. Tapos, ayun. Yan na lang yung ilalagay natin. Pero kung may papaya, mas better. Ang problema natin yung tayong tanglad. So, ito na. Yung final na talaga to. Native chicken, sayote, onion. Tapos ito, mga gulay. Ayan, tapos lalagyan natin ng dahon ng sili. Ayan, chili leaves at saka ito. Sibuyas dahonan. And ginger, lit ng ginger. Papabili na lang tayo kay Papa ngayon. Tapos salt. So, ayan, simulan na natin magluto. Yan na, go. Igigisa lang ni Papa. Saan yung Go. Yung itlog mo? Tignan mo yan ah. So, wala tayong tanglad.
Yung ginger na lang ipapalit natin. Tubig. Uli sudbod. Baggata na yung lata ka boy tubig. Ayan, inuna namin yung chicken kasi matigas kasi nga ano yan, native. So medyo matigas siya. So papakuluan muna namin. Ayan, nilagyan na ni Papa ng water. Ayan. Papaano muna natin to. So ayan, dahil gutom na ako guys. Kain tayo ng watermelon. Sasabihin pa naman melon. Ayan, habang hinihintay natin mga kumuluyong manok. Ayan, kumalavern. Pak. O, diba? Ang ganda ng presentation ni Pader. Ayan, yung dahon ng sili. Ayan. May pang kasama. Bongga. Pinuha ko. May sili pa dun. So, ayan. Bumili na pala kami ng juice kasi today is Sunday, of course. Uy, kung kasi sa ni Pader. So, ayan. Palagay na natin yung sayote. Ayan. Mamaya ko na ito ilalagay pag na yung ginger kasi baka umanghang yung sabaw. Hindi makakain si Hagrid. Ayan na. Dami ng langaw, besh. Tapos, lagay ko na yung ginger. Ayan. O, diba? Tapos, maglalagay na rin ako ng, guys, chicken cubes. Kasi, wala tayong tanglad eh. Ayan, medyo marami yung aming gulay. Sinadya ko talaga yan na maraming gulay. Because gulay is life. More gulay, more life. More life. Ano ba sinasabi ko? Ayan. Lagyan na lang natin ng chicken cubes. Para mas lalong malasa. Pagwa na pa, plato pa. Kain na tayo? Agreed. In the door, please. So, ayan na siya guys. Yung chicken. Chicken. Native chicken. Tomato chicken. Tomato chicken. Tapos, juice and then rice. Ayan, kain tayo guys.